Imbak nga daw kakailians. At mga car ranger. Alam mo, si Kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba ka, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si Kaya na itong ating Paudiarco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. The star will take you there. Narito na ang mga nagpapagang balita. Baguio City nakapagtala ng karagdagang kaso ng Delta variant. Lungsod, isa sa ilalim sa heightened GCQ. Manawag, Pangasinan, isinailalim sa MECQ. At No Movement Day, ipinatupad na rin sa lungsod ng Alaminos. Cordillera Region, nasa Alert Level 4 na. 5 probinsya ng rehiyon, napasok na ng Delta variant. Modus ng pangikil, nabuking ng mga pulis. Mayor Chavit Singson at Korean Company lumagda sa kasunduan para sa renewable energy at telecom tower business. At parusa sa mga iligal na koneksyon sa kuryente, tatalakayin sa Ikaw at ang Batas. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Dahil pa rin sa pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa Baguio City, isa sa ilalim ang lungsod sa heightened GCQ. Nakapagtala na rin ang lungsod ng karagdagang kaso ng Delta variant. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Charles Limon. Nakapagtala na ang pamalang lungsod ng Baguio ng karagdagang 200 kaso ng COVID-19 sa lungsod. Abril, nang maitala sa Baguio ang halos 200 kaso rin ng COVID-19 sa loob lang ng isang araw. Umabot na rin sa 12 ang kaso ng Delta variant. Yes, kagabi nung dumating yung 7 cases na officially announced ng PGC natin, we immediately conducted a link analysis at lumalabas. We were able to identify around 460 na close contacts niyan. And a substantial number are also positive. Kaya yun ang mga tinututukan natin ngayon. Talagang from the way I see it and looking at the latest development pagdating sa variants of concern, lumalabas na most probably and highly probable for that matter na ang pinaka-dominant na variant of concern na natin dito sa Ciudad Baguio is Delta na.
Dahil dito, inirekomenda na ni Mayor Magalong sa DILG ang GCQ with heightened restrictions. Kailangan talagang magigpit tayo. And that's the reason why this morning, I called up our regional director ng ating DILG, si RD Araceli San Jose. Nakikiusap ako sa kanya na magkaroon tayo payagan tayo magkaroon ng declaration sana ng IATF ng heightened GCQ or GCQ with heightened restrictions, para at least lalo pa natin mapaigting yung ating mga ipapatupad na measures, like for example a reduction by as much as 20% na lang yung capacity, lalo na sa mga special events, 20% na lang, at kung ano pang mga paghihigpit na kailangan natin ipatupad pa sa siyudad ng Baguio. Ayon naman sa DILG Cordillera, ipinarating na nila ang hinaing ng lungsod sa National IATF para sa nasabing panibagong restriction. I already informed our central office about this request at sumulat po ang ating mayor para i-endorse po natin itong request ng ating mayor sa IATF through our central office. So allowed naman po ang ating mga LGUs na gumawa ng mga stricter regulations or granular lockdown sa kanilang nasasakupan kung kailangan. So ngayon, hintayin na lang po natin kung ano po ang magiging resulta ng request ng mayor sa ating IATF kung i-allow po yung GCQ with heightened restrictions. Sa nasabing panukala, gagawing 20% na lang ang capacity ng mga indoor restaurants at 50% naman ang mga alfresco. Gagawin ding 30% ang capacity ng mga salon, clinics at mga spa. Pagbabawalan naman ang anumang events, conferences at mga exhibitions. Gagawing 10% na lang ang capacity ng mga religious gatherings at lilimitahan sa immediate family members ang mga burol sa loob ng 3 araw. Suportado naman ng Department of Health Cordillera ang nasabing paghihigpit. Ako, I totally support that kasi nakita natin na with yung present classification natin sa Baguio na GCQ, talagang makita mo pa rin na yung mobility. Madami pa rin tao na we can still see yung mass gatherings, especially sa malls. Heightened ang restriction sa mobility. Hopefully, ma-stem natin yung transmission, ma-cut natin yung pag-spread because alam naman natin yung characteristic ng Delta is really 60% more transmissible than the other variants. Magtatagal ang heightened GCQ ng lungsod hanggang sa September 19, 2021. Pero maaaring mapalawig pa ito. Nagdeklara naman ng full occupancy ang mga pagamutan ng Notre Dame de Chartres Hospital at Baguio General Hospital and Medical Center. Sa monitoring ng Department of Health Cordillera, naghahanap na ng extension facilities ang Baguio General Hospital para magampanan pa rin ang tungkulin nito bilang referral hospital para sa buong rehiyon ng Cordillera. Actually, over the weekend, yun, nagpa-thumbs up ang Baguio Gen kasi may 30 yata sila mahigit sa na naghihintay sa ER, no? So what they did is they really have to convert beds, rooms into isolation, nag-increase, like they have to close their OPD, ginawang mga rooms and beds for COVID patients. It needs to partner with hospitals who are willing, private hospitals who are willing to act as extension facilities. So nilalakad pa po yan kasi kailangan po ng go signal ng ating central office. Papalo na sa 93.47% ang healthcare utilization rate ng mga pagamutan sa Baguio. Tiniyak naman ng pamalang lungsod ng Baguio na nakahanda ang kanilang mga step-down facilities para sa mga mild at asymptomatic cases. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kaugnay ng balitang yan, itinaas na sa Alert Level 4 ang COVID-19 status ng rehiyon ng Cordillera. Mga pagamutan, punuan na. Magbabalik sa report, Charles Limon. Nakapagtala na ang Baguio City at Abra, Ifugao, Apayao, Benguet at Kalinga ng kumpirmadong kaso ng Delta variant.
Sa tala ng Philippine Genome Center, papalo na sa 25 kumpirmadong kaso ng Delta variant. Ang Baguio City po ang pinakamarami na variants, no? Likewise, sila na po ang maraming naitala na Delta variants. 12 na po sila. Pumapangalawa lang ang Apayao 5. And 1 each in Ifugao, Kalinga, and Abra. So, ang wala pang Delta variant na nakita is in Mountain Province. Pero sila, if you notice, sila yung unang-unang nagkaroon ng Alpha variant, yung UK variant. Dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lahat ng probinsya, idineklara na ng Department of Health ang Alert Level 4 status sa buong rehiyon. Ibig sabihin, nasa critical status na ang sitwasyon ng rehiyon sa COVID-19 response. Ang Cordillera po ay nasa Alert Level 4. Kung gusto, ang ibig pong sabihin ng Alert Level 4, the cases are actually, case counts are very high, continuously increasing. Plus, ang isang very distinct feature nito is the healthcare capacity utilization is very high to critical, regardless of the presence of the Delta variant. Sa Abra, tinututukan na ang unang kaso ng Delta variant. Katunayan, agad isinailalim sa hard lockdown ang bayan ng Danglas. First step is hard lockdown in municipio ng Danglas, starting in Kalban. No movement at all in Danglas for faster contact tracing. Tapno nadaras tayo nagtampo daw po ng dado tsaka sa kayo lapel o mga prebenta hindi pa nawaras na dahil yung Delta variant. And for the technical guidelines ng protocol, madaan ni DOH makakaexplika no kasano step by step na aramiden ni provincial government of Abra para i-deadline Delta variant. Sa tala kahapon ng Department of Health Cordillera, papalo na sa 54,583 ang COVID-19 cases ng rehiyon kung saan 5,033 ang aktibo at 970 na ang mga namatay habang 48,568 na ang mga gumaling. Mula sa nasabing bilang, Baguio at Apayao ang nasa kritikal na sitwasyon ngayon dahil parehong nakapagtala ng higit 200 kaso ang dalawa sa loob lamang ng isang araw. Para matugunan ang pagtaas ng kaso ng mga nasabing lugar, umiling na ang DILG Cordillera ng dagdag na contact tracers na ide-deploy sa Apayao, Baguio at iba pang probinsya. Pero habang wala pang desisyon ng Central Office, hinihikayat ng DILG ang mga local government unit na palakasin ang kani-kanilang contact tracing strategies. Yes, so kami ay nakikiusap sa ating mga LGUs na kung po pwedeng dagdagan yung kanilang mga contact tracers. Yung DILG naman po in coordination with the Department of Health and yung ating Bureau of Fire Protection at ang ating Philippine National Police, we are all willing to train the additional contact tracer. However, ako po ay personally po nag-request sa aming Undersecretary in charge po dito sa ating contact tracing program kung po pwedeng mag-grant po na madagdagan po ang mga LGUs ng Cordillera ng additional contact tracers. But for now, sa ngayon, punuan na ang mga pagamutan sa Cordillera. Pero nananatiling maluwag ang mga temporary treatment and monitoring facilities. Nakikipag-ugnayan na ang contact tracers ng DILG sa mga LGUs na nakapagtala ng Delta variant para sa puspusang contact tracing. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isinailalim na sa MECQ ang Manawag, Pangasinan. Localized restrictions muling pinaigting. Magbabalita si John Ren Tabor. Simula kahapon, nasa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ na ang Manawag, Pangasinan. Pumalo na kasi sa 160 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa bayan. Nangunguna ang poblasyon sa may pinakamaraming aktibong kaso na nasa 30. Sinusundan ito ng Baritaw na may 15.
Pinulong ng mga barangay health emergency response team bilang paghahanda sa pagpapatupad ng MECQ. Inabisuhan din ng mga taga-Manawag sa kalakip na localized restrictions. Isa na rito ang pagpapatupad ng curfew na magsisimula ng alas 8 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Tanging 18 to 65 years old lamang ang pinapayagang lumabas para sa mga essential na pangangailangan. Hindi maaaring lumabas ang mga buntis at may mga comorbidity at immunodeficiency. Nagpatupad din ng market day schedule sa pamilihang bayan. Bawal ang pagbenta at pag-inom ng alak sa pampublikong lugar. Suspendido pa rin ang face-to-face classes. Bawal ang religious gatherings. Mahigpit ding pinagbabawal ang paggamit ng videoke. Limitado rin ang bilang ng pwedeng dumalo sa mga burol at lamay at 3 araw lamang ito maaaring isagawa. Ipinagbabawal din ang mass gatherings gaya ng kasal at birthday. Para sa mga tricycle, isang pasahero lamang ang maaaring sumakay. Bawal ding umangkas sa motorsiklo ang hindi kasama sa bahay. Kalakip sa localized restrictions ang skeletal workforce o 50% on-site capacity lamang ang pinapayo sa mga establishmento. Pansamantalang ipagbabawal ang outdoor maging indoor sports. Hindi rin pinapayagang magbukas ang mga computer shops at mga recreational activities. Ang mga hotel at accommodation establishments na may valid Department of Tourism o DOT accreditation lamang ang pinapayagang tumanggap ng kliyente. For the sake of people of Manawag, our mayor has made a very good decision for me. Napakagandang decision po yung to prevent further infected po sa mga taga-Manawag po. Para sa akin po. Sabi na natin may mga apekto ang business, trabaho, pero sa health po ng Manawag, sa pangkalahatan po, yun na po yung para sa akin, na the best na decision po ng mayor namin. Nagbabala naman ng Manawag MDRRMC na sino mang lumabag sa protocols ay may kalakip na parusa. John Rentabor para sa Luzon, Headlines. Ipinatupad na rin sa Alaminos City, Pangasinan ang No Movement Day. Sarado rin ng 1 linggo ang ilang government offices. Magbabalita si Christine Flores. Ito ang eksena kahapon sa unang araw ng pagpapatupad ng No Movement Day sa Alaminos City. Alinsunod pa rin ito sa Section 2 ng Executive Order No. 62 Series of 2021. Isa ito sa mga hakbang ng lungsod para makaiwas sa mabilis na pagdami ng kaso. Base kasi sa huling tala na inilabas ng CDRRMO kahapon, pumalo na sa 205 ang confirmed active case, 69 ang namatay, 728 naman ang nakarecover na at 127 naman ang person under monitoring. Habang ipinapatupad ang No Movement Day, isinasagawa naman ang disinfection sa lungsod gamit ang UV light. As of now, sa disinfection team namin is 6 po sila na nagkakonduct. Ang mga dinidisinfect po namin ay ang mga city government facilities, especially dito sa City Hall. Meron po itong program or schedule na at least twice a week na madisinfect and also mga public parks po. Dinidisinfect din po namin ang mga bahay ng mga COVID patients and also yung market. Meron din po kaming mga requests from other offices or facilities na ini-schedulean din po namin ng disinfection. Suspendido naman ang trabaho sa mga government offices simula ngayong araw hanggang September 8. Tanging ang mga frontline offices lamang ang mananatiling bukas. Ito ay upang mabigyang daan ang contact tracing sa mga empleyadong nagpositibo sa COVID-19. Ipagpapaliban naman ang pagbabakuna ng second dose vaccine. Ang mga nakaschedule ng September 6 hanggang September 10 ay maidilipat ng September 13 hanggang 17. Hindi rin tumanggap ng bisita sa 100 Islands maging sa Lucap Wharf hanggang September 12. Christine Flores para sa Luzon Headlines. Susunod, naagnas na bangkay natagpuan sa palaisdaan. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat.
beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa Pangasinan, nagbigay ng babala ang PNP na huwag basta-bastang maniniwala sa modus ng isang grupo na tinawag na Kapigang. Magbabalita si Irish Kawile. Kinumpirma ng mga term PNP, may natiktikan silang isang modus sa bayan. Sa investigasyon, nalaman nilang may isang lalaking sakay ng kanyang garong o kariton na may lamang kape o talangka. Umiikot ito sa mga bara-barangay ng bayan. Mayroon po kasing umiikot na nakagarong at nagpapanggap na siya ay nagtitinda ng kape. Yun yung nakukuha sa bukid po yun. Tapos nagbabahay-bahay sila sa barangay. Tapos sasabihin niya doon sa biktima niya na ang amo niyo o yung
yung amo ninyo may utang na kape sa akin. May papakita rin na listahan kung saan tama naman yung binabanggit na pangalan. Ang nabiktima niya kasi lipis na nabiktima niya, taga Kawili Oligario, isang katulong. At ang nabanggit niya is yung pangalan ng amo niya. Kaya parang naniwala naman itong katulong na may utang na yung amo niya. At parang na-hypnotize daw siya at nagbayad ng 100. Sa pag-iikot ng lalaki, may dala itong listahan at nagpapanggap na maniningil ng utang. Actually, yung isang biktima dito ay isa pong empleyado na nakalista yung pangalan niya. At ang nadatnan nga, yung katulong ata sa bahay, kasama sa bahay o kapamilya, na ang pinapalabas, may utang itong empleyado, kaya kailangan niyang bayaran itong halagang ito. So, binigyan sila. So para yung latest na natin, isa pa naman yung reported natin dito, pero may mga balibalita na may mga iba pang barangay. At yun ang pinapaalam natin ngayon sa mga ating investigador at saka mga intel operatives natin kung sino-sino yung mga naimbestigahan at ina-advisean na sila na mag-blatter sa barangay at alamin kung ano po yung description ng sasakyan ng tao na yon, garong, yung plate number at saka yung description ng tao para maimbestigahan po natin at malaman natin kung sino po talaga yung nagpapanggap ng ganon kasi modus operandi nga po nila yung kape. Kaya tinawag natin na kapigang. Babala ni Mayor Ramon Ventimilla, maging alerto at huwag basta-bastang maniniwala. Actually, bago nila gawin yan, pinag-aaralan na nila eh. Kasi alam nila yung pangalan, alam nila ang apelido. So, sasabihin nila yung buong pangalan, kaya maniniwala yung madadatnan nila sa bahay at magbibigay na rin ng pera. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Pasintabi po sa mga kumakain. Isang naaagnas na bangkay ng babae ang natagpuan sa palaisdaan. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Mary Joy Alvarez. Bandang alas 5:30 ng umaga noong Sabado, natagpuan ng mga lakal ng basura ang naaagnas ng bangkay ng babae sa fish pond sa Purok 1 Daan Bato, Barangay Bambang, Bulacan, Bulacan. Agad namang pinapunta sa nasabing lugar ang hepe at mga barangay tanod. So yun nga, na-confirm nga na may bangkay. So pinakuldunan agad namin. So nilagyan na namin ng kuldon para hindi na ususoy ng mga tao. At tumawag kami sa local police namin. At agad naman dumating yung aming local police at pagkatapos ay tumawag sila sa Soko sa aming probinsya ng Malolos. At doon ay mabilis namang nakarating din yung Soko at agad-agad na ina-imbestigahan at inimbestigahan yung bangkay. Sa ngayon po ma'am ay wala pang result yung ginawang autopsy ng ating Soko. So waiting pa po tayo. Pero tuloy-tuloy po natin pinapollow up yung ating mga CCTV at saka yung ating pong mga mag-witness. Sa ngayon po ma'am ay ongoing pa rin yung investigation na ginagawa natin. Hanggang ngayon ay wala pang pagkakakilanlan sa nakitang bangkay na pansamantalang nakalagak sa Bambang Cemetery. Negative ma'am, wala pa rin pagkakakilanlan. Yung last time ma'am, ang kausap natin ay yung taga San Jose del Monte. Nag-negative din po, hindi nila ma-identify. At yesterday ma'am, ang kausap naman natin at pinuntahan nila dito sa police station ay itong mga taga-Pulilan. Pero ganun pa rin ma'am, hindi rin nila makonfirm yun yung nawawala nilang kapamilya. Tuloy-tuloy naman ang pangangalap ng ebidensya na maaaring makatulong sa investigasyon. Mary Joy Alvarez para sa Luzon Headlines.
So let's talk about illegal connections, yung mga electricity, telephone, water na merong illegal or unauthorized connection. Meron bang liability ang tao na gumagamit ng illegal connection? Ayon sa Republic Act 7832, Section 2, doon. Ito ang tinatawag na Anti-Electricity and Electronic Transmission Lines Materials Pilferage. At yung PD 114 na tungkol naman sa tubig at sa telepono, it is illegal for anyone to unlawfully use or tamper with the meters of the utility companies. Specifically, ano ang mga acts na pinapunish ng RA 7832? 1. You tap, make, or cause to be made any connection with overhead lines, service drops, or other electric service wires without authority or consent of the utility company. So, yung mga nagkakabit, parang yung mga cable TV, ilalagay mo lang dun sa wire. So, this is tapping, which is prohibited by the law. It is also prohibited to tap, make, or cause to be made any connection to existing electric service utilities or to other registered consumers with or without his knowledge. So, yung kapitbahay mo, tinap mo yung connection sa kanya, that is also prohibited. If you tamper, install, or use tampered electric meters, jumpers, current reversing transformers, short or ini-splice ang mga wires, loop connections, this is also prohibited. It is also prohibited to damage any electric meter. Usually, may mga kaibigan tayo na naglalagay ng salt or asin doon sa mga electric meters nila para hindi gumalaw. And this is also prohibited. And of course, if you knowingly use or receive yung direct benefit from these electrical services, kahit kapitbahay ka lang, pero ang source ng electricity mo ay yung tampered or illegal connection, then you can also be liable under this law. So, sabi nga natin, there's also a presidential decree which covers illegal water connection as well as illegal telephone connection. Sa ngayon, walang law on Wi-Fi or cable connection in the internet, but we can consider this by analogy as applicable. So, there is a penalty, minimum of a fine and imprisonment pag ikaw ay nahulihan ng illegal connection with your electric meter, water meter, or even telephone meter, or the lines servicing these public utilities. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, Mayor Javit Singson at Korean Company lumagda sa kasunduan para sa renewable energy at telecom tower business. Ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back.
the club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Paulinimel! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimel, ginhaway, garantisado. Paulinimel, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Lumagda sa kasunduan si Mayor Chavit Singson at isang Korean company para ito sa renewable energy at telecom tower business. Magbabalita si Nico Valdez. Personal na ininspeksyon ni Narvacan Mayor Luis Chavit Singson ang mga steel frames para sa solar panel installation sa bagong public market parking lot ng Narvacan, Ilocos Sur. Ang mga solar panels na ito ay magsisilbing power source ng mga electric jeepneys na ilulunsad sa nasabing munisipalidad. Ang Narvacan ngayon ay nakatuon sa renewable energy at zero carbon emissions. Ang nasabing proyekto ay inisyatibo ni League of Municipalities of the Philippines National President Luis Chavit Singson. Personal pa nitong binisita ang Bosong Power Tech Company sa Korea at nagkaroon din ng MOA signing sa pagitan ni Mayor Chavit Singson at ng Bosong Power Tech Company para sa renewable energy at telecom tower business. Mula sa lalawigan ng Ilocos Sur, Nico Valdez para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.